So manood kayo guys kung paano pag-prepare sa ano sa area. Ibuhos lang, buhos lang ng buhos. Ang pinaka-importante yung lagayan ng pagkain sa inahin. Tapos yung bandang area kung saan nagdudumi yung mga piglets. Yan ang pinaka-importante. So, doon sa bandang area sa tulugan nila. So, walang kaso doon. Pero, kung may ano, kung marami tayo ano, kung madala sa ano, dapat buhusan lahat ng buong pader. Para sigurado. Kasi ang ilagay natin dito, newborn. So, kailangan talaga na masinitize natin yung, ano, yung buong ano, area. So, pasok yung inahin. Kapila na panganak pa? Ay, panglima. So, panglimang ano, disis sa ano, panganak sa inahin. So, panglima pa lang to. So, sa tingin ko, ang liit ng ano, ang liit ng tiyan. So, pasortihan na lang kung ilan yung ano, piglets dito, newborn. So, kung kaunti lang or marami, okay lang. So, tanggapin lang natin. Kasi yun lang ano talaga, bigay. So, bawi na lang tayo sa ano, sa susunod na ano, panganak. So, labas. Lipat. Dik-dik-dik-dik, labas! Oh. So, dandahan muna para maano pa yung magsinasya pa yung buntis. Dapat dubling ingat talaga. So, ganyan lang siya, ang tiyan niya guys sa pagbuntis niya ngayon. So, yung last, ano niya, panganak, ang nipis. So, yung last panganak ay, ano, 12 heads. Ayan, malapit lang. 12 heads. Welcome sa bagong area. So, sa napansin ko, parang may lumabas na sa ano, sa ari. Maka, paano, hindi magawa sa akon ba? Kasi karoon itong anak. Ha? Nag-ano na siya. May sinialis na, no? Pag may lumabas na ano, dumi ng big. So, sigurado ngayon. Pag ano lang, malapot lang, so wala yan. So, mamayang gabi. So, tingnan guys. Kailangan talaga na maisinitize natin yung kainan. Tapos sa bandang area na nagdudumi yung ano, kung saan nagdudumi yung mga piglets. So, sana marami yung ano, yung mga piglets para makabawi tayo sa unang ano, hakbang natin. Kasi talo tayo. Kaunti lang yung mga piglets. Bawi-bawi lang. Happy business. So ganyan ang pag-alaga sa baboy yan. Dapat may idea ka kung paano nimo gagawin yung ano, yung mga idea na ano, na sigurado na hindi magkasakit yung ano, yung mga alaga. Kahit sa simpleng pamamaraan, basta
ang importante, sigurado. Tapos masave pa tayo sa ano, sa ano, sa mga gamit. So gaya nitong ano, paggamit ng ano ng hot water. So nakatipid tayo doon sa mga ano, chemical. So yung ano, yung mga gamit doon, grabe ang mahal. So nag-idea kami na hot water lang yung ano, yung gagamitin namin sa ano, sa pag-ano, pagbuhos dun sa area. So tapos mamayang gabi, so mag ano, spray sa buong ano area para iwas tayo dun sa ano, sa mga sakit. So alam niyo na kung anong ngayon, sakit sa mga alagang baboy. So napakadelikado. Bagka magkaroon pa tayo dito, so kailangan talaga na dubling ano talaga tayo, ingat, para sigurado yung mga alaga natin.